hahanap kami ng ibang ano, napapapasukin si Tantan. Wow, naman si Tantan. Hindi pinapasok sa Jollibee. Hindi. Hindi ka pinapasok. Ano ka pasok labi? Pero namin tao sa Tantan. Pasok na Jollibee. Loban. Padulong mi o Ernest. Eh, wa mi pasod na sa Jollibee. Doon taon sa Tantan. Disappoint. Disappoint ka din? Traffic na kaayot. Traffic na didiha kang Balugan. Uy, kalaya. Oh, free wifi sila. May free wifi. Wow.
Ikaw ang nagpalo.